Boss RJ. Ayun. Sticker kayo dyan? Sticker? Meron. Meron sila ano? Sila Manting. Ah, andyan sila. Si Moto Daddy. Ah. Anniversary kasi. Oo nga. Di ko nga alam. First time ko nga lang pumunta dito eh. Ano bang ginagawa dito? Kaya ano, 4th anniversary namin. Ah. Bale, parang meeting. Ganun. May mga show ba dyan? Mini show, ayun, sa gitna. Ah. Pwede ka rin mag-vlog. Oo. Sticker. May damit ako dito pero yung puti. Tingin niya ako. Pero nagamit ko na yan isang beses. Okay lang? Okay lang. Ayan na. Ayan, bigay ko na kay Boss RJ. Thank you. Humingi siya ng t-shirt eh. Sticker. Saan ko na ba nilagay yung sticker ko? Ayun. Sticker din ako, binigyan ako ng Moto Daddy. Ayun, hingi rin ako. Sila sa gilid. Dala niya yung big bike niya eh. Ah, Dalawa na big bike. Yun. thank you, thank you. Punta ko dun mamaya, sir. Pasok lang kayo. Ah, sige, sir. Nahiya ako, wala ko. Buti dito ka, kakilala. Wala akong kakilala eh. Moto Daddy? Oo, Moto Daddy. Ah, Ito. Hindi ko siya kilala eh. Ayan. Moto Daddy. Ayan, makikita natin si Moto Daddy. Hingi tayong sticker. Tapos si Matikas. Matikas. Parang kilala ko yun ah. Sa Facebook. Matikas Moto Vlog. Ayun, si Matikas. Oh, parang napanood ko yun. Ayun, sa gilid. Ayun ano. Kulay green. Kulay green. Nakakulay green siya. Hindi si ano yan, Moto Daddy. Nakakulay green. Yung damit ni Matikas, Naka-brown na ata siya. naka-brown. Basta may hawak silang camera, no? Oo, meron. Ayun, yun. Pinta nyo na lang. Ah, sige, sir. Thank you. Thank you, thank you. Papasok ka, sir. Ayun. Nahiya ako eh. Buti may kasama. May kakilala ako dito sa Xfinity. Malis na? Sayang. Ayun, ayun si ano, Boss Moto Daddy. Sir. Yung mga kasama niya. So guys, wala akong kakilala dito. Bale, ang kakilala ko lang si Sir RJ. First time kong pumunta dito. So ayun, no. Kayo mo. Sa ayan. Yung naka-t-shirt. Oh, yan. Mga bondage. So, punta na lang ako dun, sir. I-vlog ko lang yung mga hey guys, dito lang tayo sa gilid. Nahiya ko nabilan si ano eh, si Sir Matikas eh. Sir, pwede humingi ng sticker, sir? Meron, sir. Palit tayo. Palit tayo. Si ano, si Sir Matikas. Parang against the light ah. Ayan. Ayan. Di makita yung pogi niya, sir. Ayan. Shout out. Dito na kayo ng ay. Thank you, thank you. Thank you again. Here po yung mga to. Thank you, sir. Thank you. Nanginginig pa ako. May humingi sa atin. Pangalan niya, sir? Wilson po. Shout out, Sir Wilson. Thank you, sir. Ayan. Sige. Shout out. Pangalan niya, sir? Johnny. Sir Johnny. Aaron Banera. Hello. Shout out, sir. Pangalan niya po? John Paul. Hello.
Johnny Apogar. Johnny Apogar daw. Babayero ng Maldan. Ayun, ayun. Yes, sir. Babayero ng Maldan. Eric Perez. Jeric, sir. Ayan, shoutout to Sir Jeric. So, bali, ibablog ko na lang yung mga motor dito tapos alis na ako. Wala akong kakilala kasi. Lima, sir. Shout na lang kay Christian King. Hindi raw. Shoutout. Kanino, sir? Shoutout kay Marco. Rosario. Rosario. Yes, sir. Shoutout kay Pinsan, tsaka si... Yan, ganyan. Yan, shoutout kay Rolly. Yes, sir. Thank you, thank you. Nagbigay lang ako ng sticker, sir. Shoutout kay sir. Shoutout po kay Angelo. Zone Alcala. Thank you, sir. Bigyan lang ako ng sticker, sir. Shoutout kay sir. Shoutout, gear mo to. Thank you, sir. Yo, shoutout sa girlfriend ko. Love you. Yes, sir. Yo. Jabbers, baby. Shoutout. Pangalan niyo, sir. Ha? Pangalan niyo, sir. Elmar. Jabbers, baby. Ikaw sa jowa ko. Hi guys, shout out Gear Moto. Love you guys. Please like and subscribe. Thank you, ma'am. Ano po ba yung pangalan niyo, ma'am? Bianca. Ma'am Bianca. Nakita ko na kayo dati sa ano eh. Sa City Mall. Sa... Oo. Ayun. Naka-vlog din kayo nun. Talaga? Oo. Hindi ko nakita. Sige, Ayun. like. Thank you, ma'am. Sige. Thank you po. Ayun. Thank you. Sir,
Thank you, sir. Thank you. Sige boss. Thank you, sir. Ayos na po ako. Thank you, thank you. So guys, uwi na tayo. Maraming salamat sa sponsor Bibilista para sa pag-presyo natin. Hindi ko na nakita si ano. Bale, alis na ako. Let's go.